isang mabiyayang araw sa ating lahat. At ngayon naman, yun, hindi yung bahay ko ang iba-vlog ko ngayon ay kundi yung mga may mga ano kasi ako dito, may mga bisita ako dito na nasa harapan ko ngayon galing mga professional, mga tawag dito, ano yung sinasabi lagi ni Nathan na kapag mga private person. Nandito si Ross DDR TV, The Balibag Boy. And si Tito Asle Guevara. Yan. At may good news nga rin po pala, no? Natatandaan nyo po yan. Natatandaan yan. Palapit nga ng konti. Yan. Si Jimmy Labampa, yan talaga yung nag-chat sa akin si Ninong na nga daw, pamaya ka na tumawag, nagbablog ako, storbo ka. Na magbibigay daw siya ng damit, napanood niya daw yung video ko. Yan, ang counselor, no? Yan, District 1. Yan, sa lahat ng mga tiga-tagig dyan, boto natin Sir Jimmy Labampa, alright. Jimmy Labampa. Yan, mabait yan kay Jimmy. Tapos ngayon, pupunta pala kami sa Tipas. Ilan sa Tipas? Kailan ba nasunugan yun sila? Mga 5. Nasunugan po kasi doon sila. So bali 60 na bahay yun. Ngayon may nag-sponsor sa amin na sabihin ba natin? Yan, siya mega love shoutout at paki-subscribe din ng kanilang mga YouTube channel, si Maymay Vlog and Ate Joby. Tapos si Ate Risi Sole. Yan, si Ate Risi Sole. Salamat Ate Risi Sole. Yan, ngayon bali dadagdagan ko na lang yun para magkasya kasi 60 yun eh. Hindi pangit naman kung. Tapos may mga damit pa pala kaming madadala para ibigay dun sa kanila. So na-contact mo na ba yun? Okay na? Okay na. Okay, bali re-repakin na lang namin ngayon. Pagpunta natin, i-PM ko na. Sige. Para papilahin na lang natin at magmas sila, So, para maibigay na yung mga mga ayuda. So mamaya na ulit, no? Ay, mga kakwela, bumili na kami yung 3 kilo, 3 sako. Opo. Sakong bigas po yan. And salamat kala Ate Richie Sole, Ate Maymay, yan, sa mga sponsor natin. Pero nagdagdag po ako dyan ng 3 para maging siya. Nagdagdag ako 3,000 para magawa namin siya sa 3 sako. Para magkasya kasi marami 16 eh. 60 yung pamilya. Nakakaya naman na pupunta tayo doon. Iisa lang yung tutulungan natin, di ba? Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang
ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa, ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. J. Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso. Magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya. Pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela. Si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela. Si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Ayan na po mga kakwela, oh, yung pamimigay na bigas sa nasunugan sa 60 na pamilya. At ito, may mga damit para may 3 sako pa yan doon. Kaya kasama ko dyan sila Tito Oslik at Kuya Ross. Yun oh. So tara na. Tara na. Ayan mga damit. Dapat kayo sa ate. Isa rin sa Ayan, tapos may mga damit. Bago pa to. nasa Ford ba kayo? La. Ay, pagod. So yan. Sana maaraw pa naman pala eh. Kaya pa yan, hindi pa gagabihin. Hindi gagabihin din sa pagbibigyan. Ano to, 60 na pamilya. Kailangan din natin nagkakasya-kasya namin. Salamat nga pala sila kala Ate Richie Sole at Ate Maymay sa lahat ng nito. Dagdag lang na bali, dagdag lang ang 3,000 rito para kasi hindi siya mabubuo eh. Kasi 16 yung pamilya yun, kaya kailangan talaga na sumakto siya sa 60 din. Sana mag-60. Ano? Delikado. Ay, Sobra nga eh. Sobra isa. Ha? Sobra isa. Ay, dalawa, Jig. Daling mo na. 20-20 yan. Daling na natin dito. Okay, bukas time na. Ito na kaya? Time to. Pero bubuhat to. Ano yan? Toto. Ano? Ano pre? Ako na. Baka nakakabit pala. Isa. Push mo muna, Biansi. Hindi tayo matakot. Sino ba na to? Yun o. Yung mga damit. Yan.
Wala pala akong mas, lumabas ako. Ah, si Keros. Ito, may ka-ika. So yung mga kuwela, pupunta na ako kami dun sa Tipas, dun sa Nasanugan. Ito na yung iba. At nandun naman dun sa kabilang tricycle yung ibang pamimigay. So tara po, samahan nyo kami. Nandito na tayo sa may Tipas, mga kuwela. At papipilahin natin yung mga kababayan natin dito para may pamigay na yung mga bigas. Kahit pa paano makatulong tayo sa kanila ng mga nasunugan dito. Yan na. Thank you, Sarah. Thank you. Latag na nila ng lakas. Like. May pasabog ah. Hindi na makain ngayon ah. Yun oh. Hindi na makain. Yan. May pamimigay namin dito sa mga sa Tipas. Bigas lang at di na nagkasya yung budget namin. Malaking tulong na rin sa kanila yan. Yan po. Yes, dito Oslek. Si Keros yung nasa labas. Siya yung pinagpirma ko dun eh. Ano ko eh, naduduling ako eh. Ha? Naku. Tandaan lang. Sayang. Sabagay. Nga lang. Sayang. Tapon yung bigas. Lakas na nga. Ito yung nasunog. Ito yung mga nasunog po dito. Grabe. Ubus talaga pala. Oh. Ito pala yung nasunog. Grabe, ubos pala talaga dito. So, ubos yung ano. Mamaya puntahan natin. Yan pala yung ano, mga kakuwela dyan. Yan yung ano, nasunog. Yan, mamaya pupunta kami dyan para makita nyo. Hintay na lang namin mga tao para may pamigay na itong bigas. Yan. Para sa mga kababayan natin dito sa Tipas. Kalsada Tipas na ito, di ba? Kalsada Tipas. Alright. Yan, bigyan nyo na sila dun, oh. Bigyan nyo na. Yan si nanay. Ha? Apat. Alima. Sige, sige, pwede na. Eh, kaso kakayanin kaya ni nanay? Yan ang mga kakuwela, oh. Yung mga nasunugan dito. Ilang may isa? So, paano? Sumabit? Pilay-pilay tayo.
Bali yung iba, ano na lang. Pinapadala na lang yung ano. Pinapadala na lang. Okay lang yan. Ayan, mga kakwela. Okay. Kasi may mga damit pala kung gusto nyo na. Hindi, dami pa nga yun pa oh. Parang dami rin pala damit. Mga bago pa yan dyan oh. Yung mga damit na dala. Ito na yung shirt oh, yan pag ano yung sinanay oh. Hindi. Sabi ka. Yan, may dumating pa. Isa kasi yung damit. Hindi kasi walay-walay na sila eh. Isa lang. Yan. Naku, wasak na rin pala yun, no? Hmm. Namimili na sila. Wawa na may mga kababayan. Di ba alin ng manakawan daw, wag lang masunugan, di ba? Gusto talaga kasi yung ano nila. Yan na. Yan naman. Yung mga kaibigan namin, yung kasama namin dito. Yan, si Berto, si Ampot. Hindi ko kilala tong isa. Tricycle boy yan. Yan, namili na sila dun sa mga damit. Yan, tig 5 piso lang isa. Ate, 10 na lang isa. Bargain mo, bargain. Bargain. Welcome. Magaganda oh. Mga bago pa yan eh. Magaganda yan. Nabutas pa pala yung isa no. Yun. Sayang yung bigas tol, wag nyo ano. Wala po kami. Oh. Ito, Slick. Kaway naman dyan. Bebe. Yan, ano na nila yung mga damit na dala namin. Pinapipilian na nila. Ito na lang din yung bigas. So, marami pang dito marating. Naantay lang namin sila. Kaya marami palang salamat kala Ate Richie Sole. Yan, Ate Maymay. Sa lahat ng San Felipe o Harvard classmate. Yan, salamat sa inyo. Shout out! Ay, shoutout. Itsura ko ito, no? Pulang-pula, no? Pulang-pula ka rito, ah. Tisoy na tisoy si Kero sa video ko, eh. And Tito Slick. Tsaka all the friends. And, welcome. Ingat kayo. Dahil pa natira, oh. Wala pa yung iba. Shoutout ka, sino gusto mo i-shoutout?
Matanong ko lang kayo, Tay, saan nagsimula ba yung sunog? Saan daw nagsimula? Sa ano yun, sa Ah. Tapos, ano yan? Gabi? Gabi? Oh, umaga. Alas 9 alas 10 ng umaga. Grabe, no? 9:30. Ito yung mga nasunugan, no? Grabe, no? Tutok na tutok, eh. Awan. Grabe, ubos, eh. Ay, kapatid niya. Hanggang doon yan, tol. Andiyan na, Libuting, Gagawan. Yan. Pisang ko ba? Pisang. Grabe, ubos talaga pala. Yan, no? Sunog na sunog talaga, no? Grabe, dahil po ito. Nawak ko sa ano. Kaya pa nagkamusta ko dyan eh. Sa ano. Ito ba yung bahay nito na? Ubos talaga, no? Saan? Naku, ang dami aso. Grabe. Ato kuya, talagang ubos to. Upos to. Walang natira rito. Ito, simula dito, bahay mo to. Hindi, sa tsahin ko yan. Ito sa tsahin ko. Tsaka sa Ito. ito din dito sa akin. Ito sa dulo sa akin. Grabe, no? Ubos talaga, Buti no? nga, nakatakas yung asawa ko. Dala-dala. 4 na bata eh. Oo. Yung namatay na dalawang bata, saan banda bahay Sa nun? likod yun. Yan sa likod. Ano daw talaga to? Ano tag dito? Ano daw, ano yung anong nangyari? Yung nasunog doon, sa bahay doon, sa ano. Dahil ba sa kuryente, ganun, short? Yung sa kandila. Kandila. Tas kahoy pa. O kahoy pa. Ano? Una ng kuryente kasi nagano siya ng ng electric fan. Oo. Siyempre, na doon may sama-sama na, kandila na. Hmm. Doon nagsimula sunog eh. O, paikot eh. Hanggang sa, Hanggang nasunog na lahat. ano oras? Anong oras? Ano yun? 9:50 Nang umaga? umaga. Naku. Kasi, nandun ako sa trabaho ko, pinanood ko eh. Pag uwi ko rito, yun, sunog na rito. Ano trabaho mo kuya? Contraction na ako eh. Construction din. Ito, mason. Hmm. Kaya pagdating ko rito, wala na akong bahay eh. Wala na. na magawa, oo. Pero hindi ko alam na may nasusunog doon eh. Pero kung alam namin na may nasusunog doon. Bale yung hindi rin kayo na Oh, walang dito, walang mga lalaki, puro bata lang nandito. Grabe. Ilan yung namatay? 3, mag-iina yun. Mag-iina? Mm. Pati yung nanay din kasama. Nanay, inilabas niya yung anak niyang bunso eh. Oo. Pagkalabas niya, binalikan niya yung dalawa. Yun, na-traps na. Hmm. Bumagsak na yung apoy na galing doon sa kabila. Hmm. Kasi tapat lang ng pintuan niya. Pagkabagsak, yun, di na sila. Hindi na sila nakalabas. Pero kung meron doon sa kabila, kung may bawa yung bahay doon, makatawid sana siya. Kaya lang walang sahig eh. Grabe. Saka buti ka mo umaga kasi kung gabi yun, ang hirap din Ang nun. daming patay nun. Oo. Kung gabi, ang ginawa nung asawa ko, binuhat niya ngayon. Kasi tulog pa yung pangalawa ko eh. Hmm. Eh yung dalawa ko naglalaro dyan. Yung panganay ko tumakbo rito. Ginising yung asawa ko. Hmm. Sabi niya, mama, may sunog. Pag ginawa ng asawa ko, sininukwan yung bata. Pati pamangkin niya nandito eh. Bitinakbo ngayon doon. Abali may danan dyan. Daan ako rito. Kaya angkot na. Kaya sabi niya, bahala ng mga gamit. Oo, mas Sabi niya, mas mahalaga talaga buhay kasi. Oo, tama yun. Yan sa mga sa mga nanonood, sa mga sponsor ko rin dyan sa aking channel. Baka nais niyong tulungan din sila dito kahit man lang sa mga pangbubong ng kanilang mga bahay kasi ubos talaga oh. May kita nyo na. Anong pangalan mo kuya? Roque. Roque, si Kuya Roque. Isa sa mga nasunugan dito. Kontakin nyo lang po ako sa sa Facebook ko J. Guevara para sa mga gustong tumulong sa kanila dito. Nandito ako ngayon sa may Tipas, sa may kalsada no. Kalsada.
Anong, ano to? Ano ba to? Hineraw to, no? Hineraw to, di ba? Hineraw. Heneraw yan. Hineraw. Sige kuya, salamat ha. Thank you sa ano. Salamat. Yan, sobrang kawawa yung mga ano rito. Bus talaga. Ayun ang may nasunugan dyan, no? Ay, Wal, pakita mo yung nasunugan dyan. Yung lalaki. Kawawa naman yung nandito. Umakyat siya, kita ko pa siyang umakyat eh. Tapos- Yung palang dalawang apo ko naglalaro dun sa likod, may terrace, may lago. Wala eh, ayan mo, Dito po yung bahay nung may ano, yung may namatay. Yung mag-iina. Ano na, Ilang taon na po yung babae na yung ano nyo? mga terrace, Mga 30 na yung bata. 4 tsaka 5. 4 tsaka 5, babata pa. Yan o, sa mga nais pong tumulong dito sa kanila, kontakin nyo lang po ako para madala natin dito. Sila na po namin. Schedule ulit kami na. Mag-schedule ulit kami para makano tayo dito, makapagbigay ulit.